Hello guys, good morning. Bibili ako ng itlog. Bibili ako ng itlog doon sa baga, yung sa mga yan nila? Sa warehouse. Sa warehouse. Ayun, may dala kong bag. Para dito ko ilalagay yung aking tray ng itlog. Isang tray ng itlog. So, samahan niyo ako guys. Let's go! Lakad na tayo. Medyo layo-layo ding lalakarin, pero okay lang, exercise na din. Exercise sa pang tanggal ng belbel. Pang taktak ng belbel. Ito nga si ate, oh. Pabalik-balik lang siya nag-exercise, takbo ng ganyan lang, exercise. Mahilig sila dito mag-exercise. Ito guys, school ito eh. Ito. Ayan, school ito eh. Yung yung high school. Ayan oh. Yusuf Ishak. Ito yung uniform nila. Itutur ko kayo sa aking neighborhood. Yan. Aking neighborhood yan eh. Neighborhood din yung school dito. Tignan natin kung ilang minuto ko tong lalakarin. Pero hindi ako nag-umpisa ng video sa bahay namin. Dito na ako lagpas ng kantin. Dito na ako nag-umpisa mag-video. So ito yung highway niya. Avenue 3 ito. Dito pwede din mag-abang ng bus. Papuntang Lucky Plaza. Direct bus. Ando no, may doon. Meron doong bus stop. Tapos dito din meron din. Yan. Ito guys. Yan ang school. High school. Ang high school nila dito, tinatawag nilang secondary, hindi high school baga. Yan. Ang aming neighborhood. Bali, pupuntahan ko. Ayun, doon yung mataas na building doon. Sa malayo. So, bali, warehouse yung pupuntahan natin, guys. Samahan niyo ako. Ito ang Singapore. Singapore. Dito kami banda sa malayo kami sa city, pinakang city. Parang pareho lang naman. Okay lang naman. Parang na din dito eh. Parang pareho lang sa pinaka-central na area. Parang pareho lang. So, ito ang kagandahan dito guys. Ayan. Kita nyo yan. May bubong. Yung pathwalk dito may bubong. Pag malapit lang sa mga condo at mga HDB. Tapos ang overpass, ayan. Yan ang overpass. Meron ding bubong din. Ito yung gate ng school. Yan, gate yan ng school.
Tapos ito, condo ito dito banda. Ayan, condo yan. Yung sa amin, HDB lang. So, nakalakad na ako ng magpa 5 minutes ng lakad. Papunta doon sa warehouse. Okay lang kung ang bibilhin mga tagli 5 tray. Ay hindi naman. Isang tray nga lang bibilhin eh. Tapos pupunta pa talaga ng warehouse. O diba? Diba guys? Kwan lang yon. Ganyan sila katipid. Mahalaga sa kanila yung cents. Diba guys? Ganyan ang mga kaya mapepera sila eh. Kahit mahirap ang iba sa kanila. Hindi mo alam, madami silang pera. Mahilig sila sa savings. Kahit na yung tama lang nila na sahod. Ganyan sila. So, eto. Ayan, yung building na pupuntahan ko. Ang laking building. Tapos andun sa dulo, sa 7th floor, yung bibilhan ko ng itlog. Andun yung warehouse. Lahat ng sinusuportahan nilang tindahan dito. Mga malaking store, Giant, or NTUC. Ayan. Ayan ang condo. Condo yan. Tingnan natin kung sino ang mag-uuna na mag-go dito. Doon tayo. Pindutin natin dito. Ayan, may pindutan dito. Dito din may pindutan. So, kahit saan, pwede tayong mag-cross dyan sa dalawa. Kasi andoon sa yung pupuntahan ko. Bakit si Lola na? Bakit nagtawid na si Lola? Hindi pa nag-green. Magantay tayo. Baka mamaya masagasaan tayo. Biglang may magliko ng mga sasakyan baga. Mahirap na. So kung sino dito mag-green, ay dito tayo dadaan. Oh, dito. So dito tayo. Ayan. Mahirap na baga mag-tawid-tawid na hindi nag-green. Diba? Nag-go. Masagasaan tayo, hindi tayo babayaran. O, diba? Ay, alam ni Lola pala yung na hindi pa nagsasign yung yung sa go ng paliko ng mga sasakyan doon sa kabila. Kaya si Lola nagtawid. Malayo doon yung nilakad ni Lola. Galing siya ng palengke. Diba guys? Ang init. Tirik na yung araw dito. 10:30 na. Oh, ayan. Nag-go na tayo. Tawid na. Ayan guys, so yung bus. Yan yung 106. Galing yan ng Orchard. Ayan o, Orchard Boulevard. Mga ganito, hihinto yan sila, yung mga sasakyan na na pag dito ka tumawid ay hihinto yan sila, yung dito lang banda sa gilid.
priority nila yung tumatawid na tao. Ayan oh. Mga landed na bahay. 3-story yan. Pag landed, yung amo mo, bahay ng amo mo landed. May 3-story, may 2-story lang. Or ground floor lang. Yan ang tinatawag na landed dito. Tapos, yung HDB naman, ano yun, mataas na building na yung walang gate yun. Lusutan ang tao doon sa HDB. Walang gate, walang security. Pero pag condo, ayun, may security. Meron silang swimming pool. Ganyan. Sa amin, yung ano lang, HDB. Kaya kahit sino pwedeng umakyat doon sa building. Kasi ang tao doon, lusutan. Walang gate. Ayan, dito na ako. Guys, oh. Diyan. Doon ang entrance. Karamihan dito, yung inaayos yung mga sasakyan. Ganyan o mga cars, car dealer, paayusan ng sasakyan, specialized in brand new, used car, import, export cars. Yan. So mamaya, pag pauwi ako, dito ako tatawid, doon sa kabila. Tapos, doon, papunta, pabalik doon. Ganun lang. Nauuhaw ako, kumain ako ng ng pansit. Para mamaya, kahit anong oras na kumain, busog ako. Nagugutom ako lagi. Kaya yung ginawa ko nga pumunta ako ng palengke, bumili ako ng tag $2 na. Dito na tayo, guys. Dito yung lift. So, andito na ako, guys, sa 7th floor. 7th floor na. Ito yung warehouse dito sa 7th floor. May nakasabay ako, si Uncle. Nag-office sa 9th floor. 9th floor nag-office. So, sabi niya sa akin, siyang nagpindot ng ng level ko. Sabi ko, level 9, ay level 7. Ayan, guys, nakabili na ako ng itlog. ito yung nabili kong itlog, isang tray lang. Sayang yung pinunta ko dito. Ay, hindi nga pala ako nakabili ng ng salted egg. Wala na pala kaming salted egg. Hala na, sila na lang bumili sa sunod.